today's vlog. This is our first vlog in this channel. So before we start, as you can see in the title, magsa-slime haul po tayo. So please give this video a big thumbs up and subscribe to my channel, which is DIY Time. So, yung nakikita niyo po yung red button dyan sa may ibaba dyan. And then, tap nyo po yung red button na yon kasi importante siya. And then, pagkatapos nyo i-tap, meron kayong makikita ang bell sa gilid na tinap nyo na red button. Ngayon, i-tap nyo din yung bell para masaya. So, magsimula na po tayo guys in 3, 2, 1, and then, go guys. Ito po yung napamili ko sa RCS Supermarket po kami nabili. So, hindi pa po kompleto yung mga gamit ko. Kasi yung konti lang nahanap namin doon. Pero nandun na activator, glue containers. Okay. So, ito po, RCS Supermarket. Ayan. So, this is our first vlog guys. So, ayun. First na makikita nyo is this thing. I mean, this bowl. So, hindi po ako bumili ng yung bowl talaga siyang malalim. Gusto ko talaga ito kasi konti lang ang gagawin ko. Mga konti-konti lang. Ayoko yung giant. Kasi hirap gawin. Kailangan madami activator. So, first na kinuha ko po, green. Green siya. Tapos nakita ko to. So, ito na lang pinili ko kasi pink. So, 20 pesos po siya. 20 pesos po is. So, next is white blue. So, ito po siya. HBW. Like, 25 po ba to or 22? Ewan ko po kung 25. Siguro po 25. 25 pesos po to. Kada isa. Ito po. Isa na po 25 pesos. Ito po. Bali po, 50 pesos dalawa. Kasi yung presyo ng Elmer's Blue ng isang piraso lang. So, makakatipid ka dito. And then, next is, meron tayong activator. Of course, kailangan nyo ng activator. And then, so, eto po, mura lang po itong activator na to. Kasi, eto pong dalawang sachet, 9 pesos lang. So, ito po, 1, 2, 3, 4. Pag binilang mo po siya ng individual, so, medyo abelya lang. So, guys, ito pong dalawa na to, 9 pesos na po. Ito na yung dalawa. So, apat po siya, bale. 1, 2, 3, 4. Sa dalawang ganito, apat na activator na pwede. Kasi madami na ito kahit dalawa lang. So, binili ko po is tatlong ganito. Tatlong magbakan ng ganito. Kasi sila, so bali 27 pesos lang. Napakamura niya guys. So, afford sa inyong mga pera. Affordable siya. Kahit di ka na bumili ng nakaboting Ariel, kasi 140 siya. Tingin ko mas madami pa yung sa sachet eh. Kasi malaki lang talaga yung bote ng Ariel. Hindi ko alam. Kasi hindi ko pa na-try. I never try before. Okay guys. So, next thing we have is container. So, microwavable. Binuksan na po namin siya. Binuksan na natin mama. Hindi makita yung sign. Nakalagay dito siya, microwavable container. And ito po is 54 pesos. 10 pieces lang po siya. Napakamahal kasi SM yun eh. Save more. SM. Bali, branch. Parang branch siya ng SM. Dito. So, kala namin 30 pesos lang. Mga 45. Yung pala 54. So, nagkulang pa yung pera. So, save more po namin na dito na. Next is my googly eyes. 12 pesos po siya sa Pandayan. Sa Pandayan po siya nabibili. Kahit saan naman may googly eyes. So, madami na po yung pieces niya. Ano po siya? 12 pesos. Diba 50 pesos? Ito po. Nakalitan ko lang sa mga
teddy bear. Ngayon, parang naramdaman ko may mga beads. Ngayon, binutas ko. Ayan, numbos nga, may beads nga. Mga micro balls. Micro balls, mga for crunchy slime. So, ayun na nga, guys. So, yun na po yung nabili natin sa RCS Save More at Pandayan. So, lahat po yun, hindi ko po alam kung magkano umabot. Kasi hindi ko siya sinay. Thank you. Okay, natatama po ako dito. Okay guys, so please like this video, a big thumbs up, and subscribe right here, and tap the bell, which is the right side by the red button. Tap the red button and then you will see the bell, and tap it also. Dahil pag tinap niyo po ang bell, lahat po ng video ko malalaman nyo ng maaga. So, yun na nga po yun guys. Thanks for watching. We love you. I love you guys.